bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa programang Anhapot sa DZGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot sa DZGB. Ngunyan pong aldaw ng Lunes. Kumusta ka mo gabos dyan? Ang number one pala na tourist arrival sa Pilipinas, mga Chinese, ano? Manayulike, maray na agad tabi dyan sa pawa sa imo, ha? Naglubo da si kisubra sa 235%. Grabe, ano, ha? Ang tourist arrival kan mga Chinese sa Pilipinas. Di kita ka nagdududa? Ha? Di ka mo nagdududa kaya yan? Imagine ang tourist arrival, grabe ka man ngayon, pati nga bigdududahan mo, unusual kaya, unusual kaya mga tugang na nag-abot ang tourist arrival, haling China, mga Chinese tourist, hindi po sa tuya na nasyon. Mga tugang nin sobra sa 200, 200%. Sobra sa 200%. Dek ka mo kan. Bako man sa kung medyo nagiging malikot lang po ang ating isip. Medyo nagiging malikot lang po ang ating isip. Imagine nakigkig so, so iba-ibang mga, although sa DOT, maugmahon sinda. Tanag lang ka ang tourist arrival ta, magiging marhay da tabi ang ekonomiya, mga tugang kan sa tuyang nasyon, pagdakul bagang mga turista. Diba? Kapag dakul na turista, may domino effect iyan. Sa iba-iba tabi na mga, mga sangakan sa tuya tabi na, mga sektor. Sa iba-ibang sektor, mga tugang kan sa tuya tabi na nasyon. Magpuon dyan sa transportasyon, restaurants, hotel, hanggang dyan mga tugang sa mga accommodation na iba pa, hanggang po dyan sa mga pwedeng dumano na mga lugar na mga magagayon, buda iba pa, naglangkaw, databi yan. Buda, sindapalan ang halos paborito rin ng dumanon, mga tugang ang Pilipinas. Ang hapot, day ka mo ka nagdududa. Sarawayon ka ngayon. Anong pigdududahan mo? Ay, ano aber mga tugang ang pwede tang pagdudahan? Ano aber ang pwede tang mga tugang na ano aber ang pwede tang pagdudahan lahat. Pag naglaog sa Bureau of Immigration, nagmo-monitor iyang kung kung ano mga sa bagay, baka mga trabaho din na duman o whatever. Imagine 235%, turistang Chinese da sa Pilipinas, naglobo mga tugang din 235%, arrival tabi sa satuyang nasyon. O kaya palan ba ko makangalas kung nata da kulon no nakitaligding mga baguhan ang mga pandok sa Pilipinas. Ano ang pigdududahan ta? Iduda ko man sa na ini. Pero kamong nagdanangog mo niyan, dahil kamo nagiging malikot ang inyong isip. Remember, mga tugang na dakuno ng parte kang Pilipinas ang inanabkan sa ina. Sa pagtubod ninda, nasa inda yan. Nasa inda yan. Ining mga nag-aarabutan digdi, bako daw mga tugang naghanap. Hapot ko man sana ini. Sorry tabi kon medyo, medyo kwanza.
medyo gari, ano yan, nga, bako siya masyado, pero ano, mapapod kayo ni, gari siya masyadong nag-overthink kita. Pero dahil daw yan mga tugang naghahanap ikaw kaya akong nabasang kwan, may nabasa akong istorya din sa rong nasyon na sa kadakol na nag-aarabutan mga halingaw ko lang kung sa inito. So nag-aarabutan sa inda, ito pala mga spy o mga kwan baga, mga intel, di ba? Mga intel kan ibang mga nasyon. Dahil ka man bigyan sabing inan nangyari inan sa Pilipinas. Pero imagine 235,235% ang sa indang tourist arrival nagapararano ang digdi. Ade, kaya nga ngaya turista nagbibisita ngaya digdi. Baka pwedeng, di ba? Ano tabi Kuya Tony Reyes, welcome to the People's Republic of China. Province of Philippines, di ba? Anyway, kung masanapuan, mga gari, resulta man sa nakan sa kuyang imagination, resulta man sa nakan sa, hindi kamong nagdadangog tabi, duda nga niya ako, malusob na kandig sa Pinas, tanasakop nandang kadagatan, hay nako, yung nga niya, ang hapon, bako daw strategy yan, para sila makakalap mga tugang kikadakol na mga data, sa satuya. Bata baga, ilingon nindo duman mga tugang sa US, banned ang TikTok, ang TikTok baga banned, di ba? Ngunyan, may mga nag-question na dalan tada ang mga tugang kung pwede tang i-ban ang TikTok sa satuyang nasyon. Natatada yan, iadalan mananggad. Ang pagtubod mga tugang kang Estados Unidos, ang TikTok databi kaya binawal sa data. Nagagather ini ki mga ano yan, nagkukuatabi yan ki mga ano ini, nagkukuatabi yan ki mga private ano yan ki mga data, ano yan, mga data, ano nga na pudkaan mga data. Let's go. Mga informasyon mga tugang sa tuyang nasyon, sa indang nasyon. Kasi siyempre magibok ang account sa TikTok, may email baga iyan, di ba? Nata sa Pilipinas tagari kita free adi. Gari baga desa na kita kaiyan adi. Pero desa na kita kaiyan. Di ba? Kaya sa ibang nasyon, arugan US, ban ang TikTok sa inda. Nang TikTok na iyan, iyo po iyan mga tugang app na ano yan? Naginibukang ano yan kan China. Adi, kung ano yan, sa bagay, basta kita tios kitang nasyon, kaya arog tabi kaan mga tugang ang satuya na ano yan, na sitwasyon. Good morning, magayon pong magdakol ang tourist sa tuya, basta bako lang po inchik. Makatakot iyan, pipaagi na sa turista, pero nagtataranda naman yan magkamkam, kaya dapat magbantay naman ang gobyerno ng Pilipinas. Di ba? Tabi ang satuya mga tugang na ilingon na no. Inikwan man sa na ini, pero baka ko igaman sinda kimaray na intensyon. Kung nata mga tugang yaon po sinda sa kung nata tabi tayaon sinda sa Pilipinas, no. Baka man ang gusto ninda ang Pilipinas, Pero nangalasan ako, biglang paglubo mga tugang kan tourist arrival sa satuyang nasyon. Alright? Bueno, 7 o 11 minutos bago po magabot ang alas 8 din pagkaaga, ang mga helang kagatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago. Asin tanganing maugmang atay, kay po ang sabayan po ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa salud at proteksyon kang atay. Ini po may silimarin halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa araw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man po ang Liver Aid para sa paghubag kaini. May bisyo man na wala, mahilig uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule sa oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay.
Ang Liver Aid Silimarin Capsule mababakal po sa panginot na mga butika o drugstores nationwide. Yan tabi mga tugang ano yan, iyan tabi ang sa tuya na enot na istorya ngunya na pagkaagata bata iba dyan, mga agresibuhon, ha? Tabi, mga tugang na mga Chinese, kahit ka ano yan, Chinese visitors, ay so mga Chinese Filipino ta, mga marayo na tabi, mga tugang ansa endang, ano yan, ansa endang ugali, yan. Okay, o bueno, sige, reaction tayo, mga tugang, tiba at umabot na panahon na masakop na sabi ba ni Presidente Bongbong Marcos, dahil da matugot mga tugang siya, dahil da siya matugot mga tugang na ano yan, dahil da tabi siya matugot na ano yan, na mabawasan maski saro sa ng pulgada ang daga kan anas ako pa niya to. Oh. Good morning, may nagtiktabi sa ko. Pigtakot ako na bawasan da sulaog kan Gcash ko. Problema, tadaay man akong Gcash. Tanag co-maker da ako sa nagutang sa inda na day nagbayad. Day man ako nag-co-maker. Initabi ang CP numbers na pigamit. Huna ako mawara na ang mga arog kaning scam tapig register na ang SIM card. Baad pwede tabi makikontak sa concerned agencies kung may magibo lamang sindang arog kaining mga style. Ang kumpanya daw ninda na iling cash loan, may pighiling sa Google, igaw mananggan na online loan na arog kaya nangaran. Ang maritabi kay ni Kuya Nes, kwanta, ano daw kung testing unta iyan na mamonitor ngaya, pag rineklamo mo, mamonitor kang, ireklamo mo ngaya sa NTC, di ba? O baka kung nagagamit kang pangaran, pwede ba kang maaraman iyan dato? Kaya nga ni baga pigparehistro kita, rondo man ino kang panahon. Kaya nga ni nagparehistro kita mga tugang sa unla kansa tuyang card. Tapi natubod kita na pag may nagkwanda at tabi sa to, pag may nag-scam etc. Madali dang matukoy kung sisay ang tagsadiri kan SIM card. Madali dang matukoy kung sisay mga tugang an may sadiri kan SIM card. Kundi ka nag-verify kami kaini, di man da tabi sa mo basta-bastang itatao. Tegwad ang mga tugang kipig-apod na data privacy law. Salbata ng pangyari sa maabaka. Di ba? Magparehistro ngaya kan mga SIM card. Tangani ngaya na pag may nagkon ngaya sa tuya, may nagreklamo, nag-scam, madali ngayang maaramang kung di siya nagaparati text ngaya si mo. Kanginapot ko na kung pwede tulos makuha, ang number ngayon, ako may nagparatext nga sa kuya, di man da pwede ito. May data privacy law, salbatan ang pangyari. At nga na itong purpose ka ito. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning. Nakulo na komplikasyon na, di? Iyo ba amigo? Ako nga ni, makaskas ako nagparestro, para maaraman mo mga pigpapatakot ka, di ba? Pigkukuang ka. Di man na basta maraman sa nadakon. Alam ba nga sa anti-terrorism kwan? For investig, pero kung ika-personal mong pinatakot ka, garo na man inda kung maipiktoan sa tuya, amigo, na kumong tao. Actually, BP, may ang problema tango niyan. Ako kita kay batas. Tapos, may kaagipatan na perming may masuklat ng batas. Ata na nga ni Baya. O yan siya na, BP, na pigkatara mong TikTok. Paano man iba sa Pilipinas? Nakulo na Pilipinong kumikita dyan. Yung nga ni, may dilin siya. Milyon, ano ba dyan, amigo? Nagkikita ki milyon? Yung pagkatapos mo, matinda sa TikTok. Ngunyan, pag nakulang followers mo, babayadan ka kan TikTok. Correct. Correct. O, say napakan, paano mo ni bandig di? Ako nga ni, gusto ko nang i-TikTok ang programa ko. Tik-tik itong Maki mo kitang amigo, Tik-Tik Philippines. Salbata ng pangyayari sa maabaka. Hindi mo na malisan, ayan na Data Privacy Act. Iyo baga? Ngunyan, parehistro kita kang SIM card ta, iyan ang katapat. Ata na nga ni. Ngayon nga ni, ay nako, makonswilo kita, adi. Pero BP nag-online.
Oo. Kasi may nagsisingil man sa kuya, na day ko man inutang. Oh, at yung Pangalawa, nakuparalaog sa kuyang Oh. link na makakakwarta ka. Oo. Kunyan, screenshot ko, pinadala ko sa NTC, mala, kumusta? Oo. Iyo baga, Nga. kasi nang pwede makatuwang ka sa tuya so cybercrime is something. Ade. O ni pamipisa raw pa. Igwa kitang cybercrime law. Oo. Sabi ba kan mga higher ups, so mga sa military, pwede ka dumulog-duman. Oo. Ini based on experience, Bipitabi, ha? Oo. Duminuman kami sa NBI. Oo. Pipa detect me. Oo. O anong taramon sa muya? Sa Manila pa kaya ini? Naling mo na. Ata, kan ito nga ning sukuan baga, so lockdown migo. O di pa, saro pa, Bipi? Oo. Nako kami na so, gari, ano po kayo to, so reference number niya. Oo. Kunya, naputong ka, sigurado kang ini? Awin at mabuak ka lamang. Ang gihibon mo migo, pag nauyam ka, mapundo ka na sana. Di ba? Ata, kami nga ni, may riniklamo. Ano, si DCGB News Online, may riniklamo kami dyan sa kampo. Ano nangyari? Tayo kinagamit kan template min na ibang linaog na mga istorya. O kaya nga ni, ano nangyari? Sa dita, at sa kumbaga sa ano, cybercrime, ano kan? Yung nga ni, Nagsurat kami, nagpadala kaming mga dokumento. Di Oo, lamang, tapos? mala, 2025 na, dahil tapos sa lockdown, dahil lamang sa mga simbag kung ano na. kaya nga ni, nga. Nagsurat kami dyan sa kampo. Kaya nga Wara. ni, Bipi. Wara. So kaya manang ko, nag-file ka complaint, nag-affidavit, notaryado, Oo. o nato ko kami so link palan. Oo. Okay, pag-abot ni Duma, sabi sa mo, sigurado ka mong iwin eh. Nailing mo na yan. Kaya nga ka nagre, tag gusto mong paimbestigaran. Di ba? Tag gusto mong mapile ka, kikaso. Di ba? Ay, nako. Okay. Pero ko mga pababa. Tapos na, mauruli na kita. Oroli, na lamang. Salamat, Migo. Salamat. Oh, arog ka ini. Totoo lang. Kamo. Ako tabi, ining experience ni Kuya Nes, iba si Kuya Nes ta. Dahil man siya kay Gcash. Ako iba na experience ko. Ako baga may piga-anon sa kong dumang numero. 0928-777-5548. 0966-203-0034. Yo. Piga-announce ko iyan. Igwa ki mga loan companies o institutions na naggagamit naghahanap ki co-maker nga niya. Ang co-maker ninda, mga tugang, ang kay po ninda, numero sana. Ding pangaran. Kay po nga niya ki duwa na contact number para nga niya maging reference mo. Diyo. May nag-apod sa kuya, perang bisis na nauyam-uyam na ako. Good morning nga sir. Kilala nyo ba itong si ganito? Sabi ko, hindi. Bakit po? Nilagay po ang number ninyo na reference sa kanilang loan application sa amin. Nga ko, kilala mo ba ang tinatawagan mo? Hindi po, sir. Kasi sa amin, sa kumpanya namin, numero lang po ang kailangan para may proseso ang loan at kailangan po ng reference number, reference contact number. Sabi ko, ma'am, pwede pong mag-suggest. Baka po pwede ang mga ilalagay niya co-maker sa inyo, hindi lang number ang kailangan nyo, may pangalan ng tao, ng may-ari ng cellphone number. Aramon simbag sa kuya, ay sir, at tumatawag ho kami para i-verify lang kung kilala nyo ito, kung hindi po okay lang. Sabi ko, pwede uli mag-suggest na kung tatawag kayo, dapat alam nyo kung sinong tinatawagan nyo. Binaba na kong cellphone. Binaba na ko. O, saka, tultul baga yan. O, kaya tabi ka mong nagdadarangog, please lang. Dahil tabi nindo pagamiton ang sakuyang pangaran, ang numero tabi na piga-announce ko bilang co-maker nindo. Bilang reference contact number nindo. Tapag uminapod ang sako,
ninigaran tatabi ka mo, taday ka man ka mo midbid. Unless na midbid ko ka mo. Imagine naka-under pati kan sarong aldaw. Uni pa. May nag-text, "Good morning, sir. Kindly remind Mr. Juan de la Cruz, blah, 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 blah. May utang ngayon sa amin, kung pwede pakisabihan yung magbayad na. Kung hindi po sila magbabayad, kayo po isisingilin namin kasi co-maker po kayo." Nahiling mo na. Co-maker ako. Dahil nga nalam ako nakaisi na may utang pala itong salbatanang ito. Di ko co-maker mo ako. Anong klaseng mga patakaran ini? Anong klaseng mga regulasyon ini? Pag abot mga tugang sa mga mga loans na yan. Ay nako, di ba? Ay nako, wag kayong ganyan mga kabayan. Oh. Tinarayan man ako ang babae, nganya ko, pwede mag-suggest. Ay siya, tumabag ho ako para ho i-verify lang ito. Kaya nga po, feedback ho ito sa inyo. Baka po pwedeng itong gawin nyo. Pakisabi sa boss ninyo na magbago ng patakaran, hindi lang contact number, pati pangalan ng reference na yan. Tapos tatawagan nyo kung kilala. Hindi ko sabi ko kilala yan. Sabi niya, yun lang po, salamat. Saka, di ba? Ay na. Anyway, palaugan na tabi itong mga bisita ta. Kusog-kusogado ta. May mga pangaran na tabi yan, Ate Shara. Sa mga pangaran ka na Ramadam, tabi ta. May bisita kita rigdi. Good morning, Sir Hen. Pag may nag-loan paano po sa mga loan apps, pig-authorize sinda so kampana na makuha so mga nakasave na contact sa phone kan customer. Kaya pag nakasave man duman so number mo, maski bako ka co-maker, pwedeng makareceive kanin follow-up pag dai po so customer nagbaya o nailing mo na iyan. Anong klaseng patakaran ini? Di ba busing Raul? Busing. Anong klaseng patakaran po ini o na ano yan? Na may ma-loan. Pag nag-loan, garo isi-sync, ang gabos tabi na kwan, ang gabos tabi na ano ini. Ang gabos tabi na ano iyan. Patukawan na tabi, Digdi Jerome. Isi-sync ang mga naka-contacts. Oh. Pag nasumada sa numero mo, party kang komi. Makauyamon, boss. Makauyamon, adi. Makauyamon. Di ba? Makauyamon tabi. Oh. Ano na? Tama ining minsay sa kuya ni Bossing Raul. Na ano yan? Bossing Raul Nunez, maray na aga boss, tabi isa sa ima sa mga pangarangga ito din na for interview. Palaw na, patukawan na sila tabi. Di ba? Tabi, mga tugang. Ay, nako. Anyway, please lang nga, ako nakisuya ako. Taon ni si Kuya Nes, may experience siya. Ako Kuya Nes, iba man experience ako. Pig sisingil ako, buda, pig apudan pa ako. Saka baga, bata biglang guminatul sudungo ko, napano daw ini, oh. Alam nyo po, yan kung ba interviewon mga politiko, Pera de los Obos, dagiton sagin sa China, pagyaon na, daiman po kaya patupad rules ang regulation sa rong sa diri, yan daw po maglansi para sa tao, lalo na sa pobre, iyo baga, bataan mga elected official tama na iba. Sagin man mga taramonon, pag-abot kan, natamimi man kita pag China na nag-ururunan, matuga na nga niya ako BP sa imo, ako nag-co-maker sa imo para sa 500,000 pig-utang ko para at least duwa kitang mabayad. Salbatana ka na, Will. Sarawayong ka na. Yugo-yugon mo yan. Ay, na. Sige, Migo. Pag na-release sa imong loan, Migo, ikuan mo man ako ano yan, ha? 30% sa nasa kuya, Migo. Okay. O bueno, may mga bisita kita ngunya na aga. Oras natin, mga tugang, alas 8:04 na sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. May mga bisita kita ngunya digdi, mga taga Legazpi City,
National High School. Yan. Sa may surat kaya digdi si Sir na Jeremy Cruz. Yan. Si Paday, Principal 3 kan ano yan. Tabi. Paano kaya igwasin da ki ang Legazpi City National High School magakaigwa da tabi kan 5th year celebration of Red Parade. Yan. Tayo tabi ni ki halabang kabli kang microphone para din sa likod makataraman. Hay si Chief Ramir. Kuan mo no ni ki halabang kabli para mapasa ang microphone sa likod ta. Hisipon mata ra madam, gabos mata ra ba de. Ayan, gabos mata ra. Kay po ang taki microphone na huro halaba ano para po makapasa kang ano yan kang microphone. Okay, taramon ta daw kung ano yun na Red Parade na ini. Pula. Pag red kaya baga Valentine's Day. Third po. Elingon ta daw ha. Okay. May ano ito? Ano ini? Okay na. Sige na to. Mga tinubong da sa kasat. Pag nakaaram ko, nagsabi siya sa inyo ng pwede gamitin ang number mo, pwede bilang co-maker, nagpurpo. Iyo baga, sa loan baga, dapat magpaaram ka muna sa tagsadiri kan contact number. Sinda na ipigpapaaram, naghanap sa naki mga numero. O, tapos magsiringilin, nadamay ka na. Di ba? Ako nga ni, sir, pig-text man ako, nagbayad daw ako ta co-maker dyan sa may sarong pulis na na-embargo so gamit. Simbag ko, di ako nag-co-maker. Tapos sabi ko, Sheriff Tabi, nag-embargo kan mag-court order sinda. Baga. Simbag nga sorry. Iyo baga. Ang owner kang TikTok at China. Yan. Good morning. Nabiktima man ako kan co-maker. Di ako tapos may kasabay pang pananakot. Ni-report ko sa NTC. Hanggang report lang po. Dahil man ki-update. Alright. Sa history, mas naunang inchik sa Kastila sa Pinas. Noon pa tayo sakop ng China. Ay, wow. Iba. Thank you, Hapot ko lang po, kung matagal tayo sakop ng China, punta ka dito sa Binus Chinatown at mayaman dito inchik. Iyo totoo po yan. Siguro po, iyo sinda ang mabakal ng mga lote sa Pinas kung maaprobaran ang People's Initiative. If not, they are advanced invaders. Yan. Alright. Hay na ni isok kabling halaba. May pwedeng ba ko? Pwede ni papasang kable. Ano tangani na bago ako magpuon kan interview ko kay Kwan. Sige, sandali lang. Hi, Chief Technician ta. Madali lang po ta. Yaon digdi si Madam Sally Pocamas. Okay. Siya po ang SSLG at LG Advisor and Alfred Shin Humbas. And ang sayang mother na si Flor Ma Humbas. Yan. Okay na, Noy? Sige, bigyan mo nga ito ng... Kung halabain ng kable, pwede na gawin din eh. Pagilang tabi kung halabain ng kable, digdi. Tangani na bago kita magpuon para duro-diretso kita. Linga daw tabi. Okay? O bueno, sandali lang po ining kable, di pwedeng kabeling ini. Halabay ko, yun na lang na halaba. Okay, sige. Tangani na ano pwedeng, ang timpatin the exclusivity for empowered learners with disability. Yan, okay? Aramon ta daw ini. Sige na, Noy, taksaka na muna. Ano yan? Hi, si Chief Ramir. Okay. Dito talaga pwede mapasma. Dito pwede mapasma eh. Anyway, sige, pasa mo. Okay, sige po. Hanggang naghanda kan, doon mo sa likod yan na microphone na halaba. Yeah. Sige, dahil sasak mo digdi. Yan na. Alright, sige. Naayawan po digdi si Madam Sally Pocamas, SSLG Advisor. Ma'am Sally, good morning po. Welcome sa DCGB. Good morning po, Sir Henry. Ako po si Ma'am Sally from LCNHS po, Legazpi City National High School. And ang saro po sa programa po kan Samuyang Eskulahan, ini po ang Samuyang the Red Parade. Actually, ika-5 na po ngunya na taon ka na pag-celebrate kang Red Parade. Kung
hapoton po ako nindo kung ano po ang Aha. Red Parade. Opo. It's actually an annual activity of the school to celebrate the abilities kan samuyang mga student with special needs. I Opo. see. Okay. So okay. actually dakulong kaming mga activities na pigigibo kapag nag-celebrate po kami kaning Red Parade. Opo. So Yes, ma'am. Ang hindi ko na pa ko sa team ano. Ang team nindo is exclusivity for empowered learners with disability. Apo. Natapoy nang napili nindong tema, Madam Sally. Apo. So actually ang naging parang binasehan mi po iyan kang nagduman po si Sir sa Singapore. Ah, okay. Opo. Yung Singapore kasi po, kilala sila for the Purple Parade. Purple Parade. Opo. Pero same ang theme po namin Okay, na ano po. okay. So, ang main objective mi po is to raise awareness Aha. about inclusion. Okay. Number one pong advocacy po yan kang school, ang inclusion. Iyo. And to celebrate the abilities, that diverse talent po kaning mga samuyang estudyante with special needs. Opo. Kaya Oo. yan po ang samuyang napiling tema. Iyo, kung sa Singapore po, purple, nata red po sa to. Kita po baga mga Pilipino kaya pag Red ang- sinabi tang red, parang it's a symbolism of love. Yeah, Kaya po yeah. itong napili po ni Sir Jeremy na ano, baka po may magsabi ngayong parang political ano, hindi po. Dahil, ma'am. It's Kung- actually na symbolism of love for our children. Pwede man kung gusto mo, kaya blue. Gani po mas maugma kaya pag sinabi pong red baga parang Yeah. happiness and joy ang ano po ninda. Yes. Apo. Okay. Sisi pong kaya bang mulig di, Madam? Ang Ate? mga kaiba ko po pala, ang sa ko yung mga SSLG leaders, Opo. kasamuya pong president, si Edmond, si Franchelle, and si Charmaine po. And ang kaiba ko din po ang saro sa samuyang mainstream students, Okay. si Alfred po, as in ang sa iya pong mother. Yes. Okay. Okay. Mag-share po si Alfred kang sa iya pong experience Oho. ka mga programa Mrs. School about inclusion. Yes. Alfred, tama? Apo, Alfred. Good morning. Yes, good morning, sir. Yeah, good morning. Pakilapit sa microphone. Okay. Lapit sa microphone. Okay. Good morning. Yeah. Alfred, and what do you want to share to our listeners? I feel good and I'm happy. Most of my students were kind. That made me feel that I belong. Yeah. As well as my teachers were good. They want to help me to teach. That I do what I can. And I know they are good to me while I am studying Uh-huh. works, such as like activities Yeah. that I want to study hard from my teachers. Yeah. How long you been staying in Legazpi National High School? The story makes me feel good that Uh-huh. I'm to 2 years. Yeah. How many are you in senior high school or junior high school? Grade 9 from junior high. Grade 9. Grade nine. Grade 9. I see. Great. How old are you? 15. Now 15. Okay. What is your ambition in life Ambition in life. after taking your course in college? Thorson College. Yeah. What do you want to be? What do you want to be? Artist. Artista? Digital artist. Artista. I mean. Digital artist, I mean. Artist. Artist. Yes, Sorry. digital Just artist, I mean, joking. yes. Artist. Yes, yes. What are your talents if you want to be an artist? Designs from a friend from grade 11. I He's see. Artist 2. Designs from me. I see. Okay. Right? He's from grade 11. Yeah. Opo. Yeah. Where do you live? Barangay 8, Washington Drive, Legazpi City. You were from Washington Drive. Yes. You are my kababayan. You are my kabarangay. Oh, yes. In yes. Barangay 8. Yeah, I mean. I live in Barangay 8. Yes. Yeah, okay. Do you have girlfriend? Just a secret. Just That's my between secret. two. Don't even tell me, okay? I'm so afraid. Nandyan po si Mother. Nandyan si So mother. afraid. Okay. Mrs. Ano pong first name kang mama niya? Florma. Tama. Ay, dito pala. Florma Jumbas. Madam Florma, kumusta po? Paano pag-manage mo kaining sa imong aki? Para ma-inspire ta lamang sa ibang mga parents na nagdango niya nagari may same same circumstances po. Opo. So, naririnig naman ako, tama? Yeah, sure. So, magandang umaga po.
Sir Maceda. Yes, ma'am. And magandang umaga din po sa lahat ng mga tagapakinig. So, ako po ay nagpapasalamat for giving us this opportunity. Yeah, opo. And just to mention din, sir, sa nabanggit nyo, I really am, not all parents kasi are really that open to having kids Yes, with correct, special correct. needs. Totoo po Ako yan. po, Oh. in reality and in honesty, I've been open to it since I saw in him a different, behavior while growing up. Yes. So, by age 4, alam ko na po, sir, Opo. na is having this, kakaiba po siya. Aha. Paano So- po nito na-discover, ma'am, naggaro kakaiba ini si nasa imong aki? Apo, actually, he's my second son. Okay. And the basic thing, a growing kid, hindi ko po gaano nakikita sa kanya. Yeah. Like uttering words, the age he should be Yeah. uttering. Correct, Ano po, correct, sir? correct, So, correct. ako po, from that time on, open na po ako. And then, I consulted, yung person in right position who can Yeah. advise po. Opo. So, he had undergone speech therapy Opo. and all the other things na kailangan niya po, like Aha. developmental pedia. I see. Opo. Okay. Kailangan din po kasi yun, sir. Saan ka po inot na nagra ni ma'am? Anong stages po so inagihan mo para ma-discover siya ang pagkatao niya? Oh, I consulted po muna yung kanyang pediatrician. Pediatrician. Opo. And Okay, then, okay. nirefer po ako. Then luckily when na-enroll ko po si Alfred sa the PEP Center Foundation. Okay. It's a school actually na nagkikater din po sa mga ganitong cases ng mga aki. Okay. So they offer developmental pedia Oho. and and speech therapies. Those who are licensed to determine kung ano po yung kailangan ng ganitong I see. aki po. Iyo, So okay. ano po kasi sila, Nag-agi siya sir? sa process, ano? May description po kasi yun. Ano, Iba-iba po kasi. That's under Opo. the bracket of, I think, autism. Though I'm not in a position kasi hindi naman Yeah. po ako graduate. Opo. But I believe so. And if I could recall it right, sir, it's under the bracket of autism, ugaring. Iba-iba po sila, sir. They are actually unique Yeah, in correct, each correct. STEM. Opo, And my opo. son, hindi po ako nahihiyang sabihin na, is having this academic or deficiency. Oho. I don't want to call it, Oh. the other way. I want it to call yeah. deficiency na lang po, Yes, kakulangan. Magayon nun ba? Maringani po sa sa Legazpi High School, igwaki nag-accept sila ki mga araw Opo, kaning opo. special Yes, sir. child. Igwaki ako magkamidbid mo na iba. Talang di ba pero gusto ko lang pong maaraman. Natapo nagpon siya magtaram ki English. Paano po ang naging proseso ninyo? Nagkakasabot po siya ki Bicol. Iyo po, sir. Yeah, okay. Iyo po. Pero di siya nakakataram ki Bicol. Nakakataraman po, Nakakataram. sir. Baka O masyadong galing, po, ano ano? po, sa trend po kasi ng mga ganitong kids, they really, could Yeah, easily yeah. absorb. Correct. Tapos dahil Human sa talaga. television and all, and Human then parang mas talaga. komportable sila. Kaya Yes, pag sinabing yes. mga special, they're used to parang ganun, sir. Opo. Though, hindi naman perfect yung kanilang English language, but they can express it well. Yeah. And then sa Yeah. Harungan po, sir, nagtataram kami Iyo. hindi, actually, di Bicol, Tagalog po, sir, and Tagalog. English. Yes, opo. Paano po siya nag-start kang arog ka na talent, na-develop ang talent niya? Tama ang pagkasabot ko. Gari, pag na-detect siya na gari, arog siya kaiyan, gari, ikaw siyang talent na naguluwas talaga. Sarong talent. Paano po siya nag-start ang sayang talent na pag-abot sa speaking, for example, speaking English, madam? Parang, if I can recall it naman po, parang basic na lang po sa kanya na ang expression niya po is English. Okay. And then minsan po, syempre growing up, di pa naman ganun ka-perfect. Parang nagmamumble siya before. Pero mapapakinggan ko na bilang magulang na parang mas komportable siya na magtaram ki English. And then with the influence na rin po kasi syempre di man maiwasan, sir, yung television Opo. and all that. So parang mas komportable siya, sir, na Yeah. Pero pong Opo. aki nindo? I have 3 sons. Opo. And he's my second po, sir. Nagabos to laki. Opo. Sa pasurti yung kamadam, puro abunaran. Abunaran, sir. Hindi babay, Haputong ko. Isa pong presidente tabi, Ma'am Sally. Edmond po. Si Edmond, good po. morning. Good Welcome morning po sa po, sir. DCGB. Ayan, welcome. Thank you po. Yeah, okay. Ako po, Anong year ka na? Sa grade 12 po. Grade Graduating 12. na. Okay, sige. You are the president of, anong organisasyon ninyo sa SSLG Legaspi? po. Supreme Secondary Learner Government po. Or yung SSG po dati. SSG dati? Opo. So you are the president.
Opo. Sige po. Anong gusto mong i-share sa ating mga listeners? Ayan, good morning po sa lahat ng nakikinig ngayon sa DZGB ngayong Apo. umaga. Ayan, ako po si Edmond Vista na nagmula sa Legazpi City National High School. Tapos ako rin po yung SSLG president namin. Opo. So, narito po ako ngayon para ibahagi po sa inyo yung mga activities namin for the Red Parade Year 5. Yes, sige nga. Year 5 na kami ngunyan. So, ano po ngunyan? Go ahead, Papuon ngunyan na March 18 Opo. hanggang 24 po. Okay, So, go ayan. ahead. Inuto na po natin sa ngunyan. So, tiga-apod may inclusive advocacy. Ayan. Yes. Okay. A broadcast media advocacy campaign on inclusion po. Una na nga po yung tiga-gibo may ngunyan Opo. na ano po, radio hopping po kung saan po kami ay nagduman sa maduman sa iba't ibang istasyon kan radyo digdi po sa Legazpi po para po i-promote ining Red Parade po. Yeah. At ito na nga po yung una naming radio station na pinuntahan. Yes Kaya po. maraming salamat po DZGB dahil pinaunlakan niyo po ang aming imbitasyon para ipalagana po sa ating masa ang campaign para sa inclusion. Ayan, Opo. Diyos mabalas po sa Indo. Yes. Igawan po kami tiga-apod na Festival of Inclusive Teaching. Okay. Search for Best Inclusive Demo Teachers po. Ano po ay sa makatuwid competition para sa mga best teachers po natin paano po per department na magde-demo teach po sa mga klase ng LSENS or learners with special needs. So dito po ay magpapatiribayan ang mga demo teachers kung sino ang pinaka may interactive, Wow. may pinaka engaging and of course most inclusive demo para sa ating mga LSENS po. Igawan po kaming tiga-apod ming biyo. An art exhibit for inclusivity. Okay. Ayan. Yan po ay isang art exhibition kung saan i-feature mi po yung mga artworks o mga obra ng mga LSEN students po natin. Tapos kaiba man digdi sa mga SPE students Tapos digdi po matatawan pong oportunidad ang mga LSENs na i-showcase man sa indang mga talento sa pagdrawing as in mapailing sa mga tao kung gura anong daisinda nagkakaiba sa to. Yes. Yes. Ayan. Oo. Pang-apat na nga po digdi sa may activity is the launch of Finding Children with Disabilities Week. Opo. So sa aktibidad pong ini kami po ay malista sa mga children with special needs na aanapon mo po sa mga barangay digdi lamang sa syudad kang Legazpi. Oh, very good. Magkakaigwa ka mo kigari kung community immersion. Yes Opo. po, Yeah. ayan. Mag-visit po kami. Opo. Panglima po digdi ining sign it hour or a no talk hour for inclusivity. Okay. Digdi po sa aktibidad na ini No habang talk hour? Oo, no talk. Digdi po Okay. sa aktibidad na ini habang nagkaklasean sa tong mga estudyante, mapundusinda as in mass sign language kapag nadangog po ninda ang bell na nagtanog na. Ito po hudyat na oras naman para pag-urunan ta ang inclusivity. Wow. Ano po? Hindi po gigibon ini puon mo niya na Marso 18 Iya po. hanggang Marso 24 Pirang oras po. iyan ay pa-practice nindo. Pag nag-bell ito. Pag nag-bell, po, Usually- depende po sa Usually bell. po, 30 minutes. 30 minutes. So, no Ayan, talk mga siya. 30 No minutes. talk. Even kamo na mga mga Kami po mga estudyante. Mga estudyante. Sign Mag-sign language. Katao ka language mo po gabos kami. sa sign language. Mag-aadal po kami. Mag-aad. Tama yan. Ayan. Para maging mahiling ang inclusivity. Ayan. Kan sa endong communication. Opo. Magkayunon iyan na naisipan nindo. Okay. Pang anong may pong activity uning taga-apod may approve. A battle of best in sign language. Okay. Basically po ito po ay isang competition naman para sa mga estudyante po namin na magagaling sa pag-sign language. Okay. Ito pong activity ay mahalaga dahil naiinganyo po nito yung mga estudyante na mag-aral po kung paano mag-sign language. Opo. Ayan, napopromote po nito ang understanding Oo. between the students and also students with special needs Yeah. to better communicate nga po, di ba? Sabi nga po nila is communication is the key. Correct. And Correct. kung may naghahadlang sa komunikasyong ito po, there's always a way para magawa po natin ito. Yun na nga po itong pag-a-adult yung mga sign language. Yes. That's Yes. inclusivity po na talagang pinopromote ng campaign na ito at ng
eskwelahan po namin. Yeah. Pampito po na activity may is the lab ng mga barangay, ang mga LWD or Learners with Disabilities, an inclusive advocacy campaign in the community po. Opo. So, gigibuan mi po ini sa Barangay Buyuan para magtao kami ki advocacy campaign tapos inclusion. So, maduman talaga kami sa mga communities po. So, Opo. ang napili mi po is Barangay Buyuan. Okay. Ayan. Okay. Pangwalo mi pong activity uning the Red Parade or Opo. the Walk for Inclusivity. Mm. Ini man po tiga-apod mi ng lakad takbo kapatid. O so pwede maglakad, pwede magtakbo. Ayan. Yeah. Ang Red Parade po kang Legazpi City National High School ay gigibuhon sa Sawangan po sa Marso 22. Kung sa gabos po na estudyante kang LCNHS, maduman po na nakasuulog kipulang bado. Gabos pula, no? Ayan. Ang mga estudyante ay sarabay na malakaw asin madaralagan para ipailing po ang suporta for inclusive education. Igawang po kami... Saan ang rota ka ito? Saan ang rota? From Sawangan Park to... Boulevard po ata. Boulevard. Buong Boulevard area. Boulevard to Sawangan. Sawangan. Okay. Ayan. Okay. Sige po. Apo. Igawang po kami digding tiga-apod ming letter writing o tiga-apod ming liham alay sa mga may kapansan ng kaibigan. A letter dedicated to the disabled friends. Ito naman po ay activity na gagawa sila na kami ng mga liham o letters. Tapos, i-dedicate mo po ini sa mga kaklase ming LSENS po. Ayan. Next naman po aning wika ng manikin. Wika ng? Manikin. Manikin. Opo. Manikin, so... Manikin na ano, tigabaduan. Talaga? Okay. Opo. Okay. Hindi po, gaganapon po ini sa food court kang SM Legazpi City po sa Marso 22 sa oras nin alas 10 kiaga po. Digdi po ang sa tong mga LSENS or students with special needs po yan, babaduan mi po ki gari man sa namanikin. Ayan. Babaduan mi sinda. Okay. O ang last mi na nga pong activity is that tiga-abangan talaga ini akong gabos ngunyan. Tiga-apod mi pong inclusion fusion. Ayan. Inclusion fusion. Ano po yan? A fashion show by the SPED learners of LCNHS / Dinner for a Cause. Wow. Ayan. Dito po, basically, magkakaroon kami ng bongga at pakak na fashion show po. Kung saan ang mga model namin po is mga SPED students. Opo. Kasama po nila syempre yung mga magurang ninda, tapos yung mga piling maestra po. Ayan. Oni po, gigibuhon naman po ini sa Marso 24 po. Okay. Sa LC3. Sunday? Sunday po. 24? Okay. Anong oras po yan sa LCC? 7 p.m. po. 7 p.m. 7 p.m. LCC Activity Center? Apo, sir. Yeah. Okay. Ayan. Okay. Again, this activity po is a fashion show and at the same time, dinner for a cause po. Kung saan po ang ticket po is worth 500 pesos. Okay. Kaiba na syempre dyan ang pamanggihan. Yeah, Ayan. yeah. Ang malilikom man pong fund na ali digdi is syempre mapaduman sa mga SPED learners na. Ayan. So, yun man sana po itong activity. Itong 500 pesos, saan po? Halimbawa, may interested na mag-join sa Indo. Ano ba, exclusive for Legazpi High School or subong community pwede mag-join digdi? Buong community po. Community po. Opo. Iyan. Okay. Saan po pwede makipag-coordinate pag sila interesado na mag-join sa o mag-donate ngaya, di ba? Maski na magkaon, mag-donate o mag-participate sa Dinner for a Cause. Saan po? Sa Sige, school Ma'am Sally. mi po, kahit sino sa kasi may mga tickets naman po yung mga teachers kang Okay. LCNHS. Okay. Kahit sino pong teacher sa LCNH, Pwedeng pwedeng i-approach. Opo. Iyan. So, Okay. correction lang po, Yeah. sir, Yeah. yung L3C po, yung sa... LCC. hindi po sa, Liga kaya daw. Opo. Itong L3C po. LCC. Opo. Legazpi City City Convention Convention, Center. Mas apo, nakula center, ito. apo. Diba? Pwede man, duman talaga dapat. Apo. Duman ang sa tuyang Dinner for a Cause. Cause, Okay. apo. Baka maghapot. Ano nga niya ang kwan? Ma'am Sally, ano nga niya ang kwan? Ano nga niya ang pagkaon? Sige daw, baka may ideya so siyempre maharapot iyan. Ayun po. Karaunan bagao. Saro po sa sponsors mi po, yung Chef Connie po. Si Chef Connie. Opo, sila actually. Matibayon yan. Opo, Kailangan kan masubkan sa pagkaon. Termi mo po sindang talaga partner. Opo, sa sarog ka ni mga yun sila sa kabangan. Bibid ko po ang personal. Opo. So siya ang saro sa mamamahala. Opo, kaya kan sa pagkaon kang I kain na po. see. Okay. Mr. President, anong first name mo graray? Edmond. Paano mo yan pigkuan? Paano nindo na nagigibos sa eskwelahan ang
aside from itong sa mga activities starting ano nga ning petsa yan March 18 today ganyan po, apo. until 22 24. pag sa luwas na kang petsang ini sa whole school year paano nido pigigibo na maging inclusive ang sa endong treatment sa gabos na estudyante kang eskwelahan? Ang school Siyempre, po kang talaga. presidente, Opo. di ba? Sige daw. Ang school po kayo talaga. magtaram. Kayo magtaram din, ali. Kayo magtaram si Edmond. Sige, Edmond. Go ahead. Ayan, ang school po talaga po namin is tiga-advocate po talaga yung inclusive education. Okay. Tapos bilang presidente po kang highest governing body kang Opo. eskwelahan Opo. po, syempre may mga activities din po kami na aligned para sa mga Yeah. student with LSENS po natin. Mm. Tapos actually po ang LSENS is may ano man po organization man po Sinda. Sinda po is composed of LSEN student na tapos ang president po digdi LSEN man tapos ano po garo tigpapailing po kahit na kaya maninda Yeah. na magkaigong organization may bosses man Sinda sa eskwelahan po. Yes. Opo. Ma'am Sally, paano po pigigibo kang Legazpi National High School ang inclusive education? Siyempre sarabay ang sa classroom, di ba? Opo. Bako man sinda exclusive ngayon na ining grupo ini sinda ngayon sarong classroom man. Apo. Kasabay sinda duman sa mga may normal na Apo, na. sitwasyon in buhay. So, Paano po ang pigigibo ang teaching methodology strategies nindo? Actually po, Dili kapag... kayo mapagalon, adi pag bako ka tuod, adi. Opo. Bako ka tuod, di ba? Paano po yung pigigibo? Pero sa mo po, sir, parang before pa ni Sir Jeremy yan, inclusion, pig-orient niya na po kaming mga teachers, Okay. how to deal with our students with special needs, kung paano may mapapailing sa inda na bako sinda kakaiba. Yeah. Kapag ang tawag po namin sa mga estudyante na kaiba ka itong mga in regular class, mainstream the students. Okay. So, the aim is in the tuturing na kakaiba with the regular students. Pareho. As in kung ano pong pareho, kung anong strategy me with the regular students, ganun din po ang ginagawa namin para ma-feel ninda na bako sinda parang may kapansanan or ano. Iyo. Tas mag-ayunan po ito na aside ka to po na oriented kami, may mga trainings po si sir na binibigay sa mga teachers. Opo, sa mga teachers. During our lock sessions, puro permi po kasabay iyan. Iyo. Kaya karamihan po sa mga teachers marunong mag-sign language and kung paano i-treat ng tama yung mga estudyante. So, iyo po ang kagayunan man kang programa dito sa eskwelahan mi po. Na-imagine ko ang kwanindo, ang practice nindo, dahil ni sa ibang schools, di ba? Dahil sa ibang schools, natapo tagari na pamuuton sa indo ini na practice na ini ki inclusive education tabi sa Legazpi High School. Ang ano mi po is grabe ang pagkamuot ni Sir Jeremy with our students with kaya gari nadadarami man ng mga teachers. Gari puro perming may part sa puso ni Sir ay ning mga estudyanteng with kaya ito po ang nagiging mi po gari ang yun ang pinaka heart kang opo niyan sa Legazpi National High School. Sige, sisi pwedeng sarong kataning mo si ano first name ka? Hello, good morning. Good morning po, sir. I'm Franchel po. Franchel. Opo. Franchel. Yes po. Okay, Franchel. Ano ang role mo sa organisasyon Buddha sa school? So, good morning po sa Gabos, lalo sa mga nagdadangog. I'm Franchel Day Almeida po. I'm a grade 12 student and the grade 12 representative po kang SSLG organization. Okay. So, yaong po ako dito para iheras sa Indo. Yung experience ko po with mainstream students po kang grade 7 ako. Opo. Sige po. Since po na sikat na school ang Legazpi City National High School, formerly Pag-asa National High School, hindi ko po napiling magklase. And aware po ako about duman sa inclusive education ninda. Then ito po, so mga first week po kang classes po, may teacher po na nag-introduce sa mo ki mainstream students. So they ko po expect ito may pili lang po kayang section na tigtatawan sindang students na may may special needs. So ito po, then yung teacher po nagturo po siya ki basic sign language sa section may para makudan mi po yung paano po kami makipag-socialize or makipag-communicate sa inda. So they ko din po expect na sa ko po itatani yung mainstream students. So yung role ko po that
that year is maging guide ninda. Oho. Magayon, ano? Maging guide sa Mhm. sa section mi po. So, ang tiyagibo ko po is ipasabot sa inda ko ang tigpapagibo kan teachers, then kung ano yung activities sa tiyagibo me, then tiktabangan ko po sinda sa mga homeworks minsan. Yeah. Then ito po Yeah. para maging ma-feel ninda na included sinda sa mo. Yeah. So ito po habang nag-aaloy, mas namidbidan ko po sinda na nare-realize ko po na dahil sinda kakaiba Opo. na like sa mo po as a regular student po, mahirap man po mag-adjust sa inot. Yeah. Yeah. Pero nakuha ko man po, yung may mga guide po kan teachers may every week din pong session, like magaturo po sindang mga basic sign language yung teachers. So ito po, magayon siyang process na nakakapag-adjust gabos na kaklase may and Yep. teachers. Opo. Oo. So ito po habang nag-aaloy, naging friends po kami gabos na Then may surprisingly po yung saro ko pong kaklase na mainstream is may same interest po sa ko. Kaya talagang gari kami magkambal duman. Oh. Like may ko po talaga siya kaiba. Oh. Then pares po kami mahilig mag-bailing K-pop like Blackpink po. Wow. Tigaturoan niyo Pwede po sampol. talaga. Tigaturoan niyo po akong mag-bailing ang ano po. Oh. Tapos inapot ko po siya that time kung paano niya po nadadangog yung Music. yung To music. Sabi Okay. daw niya po, yung vibrate daw po. Vibration. Vibrate po kang music. Tiga ano niya talaga po. Nasasabutan niya. Opo, yung Okay. beat po baga, nasasabayan niya daw po. Tapos yung Imagine music. di ba? Kung siya, Opo, mute deaf siya. siya po, deaf. Okay, deaf siya. Okay, Opo. so meaning, nakakabayli siya. Yes po. Nakakasabay siya sa tamang Yes, step kang music. like, para siyang normal Talented din. man, ano? Talented Yes na po. naman, madam. Okay. Like, Okay. talagang pantay lang po. Tapos, Opo. iyo po. Then, ang pinaka-memorable pong experience ko with them is yung before po mag-end yung school year, nag-thank you po sina sa kuya sa pag-guide. Okay, okay. Like, medyo naluha-luha po katuta. Gertig ka kauro ninda akong duwa. Di ba ka? Yung pa-thank you ninda, like, tapos po, yung parents ninda naging close ko din. Since ako po yung guide everyday kang aki ninda, Opo. naging close ko din po. Tapos before din po mag-end yung school year, tigtawan po akong food kang parents ninda. Oh. As a sign of gratitude din po. Mm. Tapos ito po, gabi po yung experience ko with them. Mapagal man po siya, Oho. nag-a-adjust man po ako Si as a ma-adjust regular ka. student Yeah, po. yeah. Pero gabi yung experience. So, yung inclusive education po kang school may is big help po siya sa ko. Tapos opportunity din po ito para sa kota. Pinagkatiwalaan po ko kang mga teachers. Then nagkagwa po akong mga kaaraman, mas naging pasensyosa po ako, mas naglawak po yung yung pagsabot ko sa mga bagay-bagay din po. Tapos they help me to grow and become friendly din po. Since baguhan po ako to, 7th grader pa lang. Oo. Kasi ito po, then, ini po, base po sa nailing kong K-drama na Twinkling Watermelon po, as they say po na, if you really want to express something po, you will find a way. Okay. Then if you want to express more, you just need to learn how to do it. Yeah, So as a yeah. friend po, kang mainstream students, tigpailing ko po talaga na willing ako makaukod para Yes, mas yes. makakommunicate sa inda, magkasinabotan kami and maging pantay. And para din po, mapa-feel ko na included sina sa muya. Tapos, inyo po ito, gabi po siyang opportunity and experience po for me. So, yun man lang po ang masishare ko. I hope Yes. po Meaning, na ang tatao ka mag-sign language, ano? may mga basic sign language po ako totoo. Wow, very good ka. Okay. Yan kami ang very proud, Sir Henry, Yung sa mga pagka- estudyante mo po. Oo. Pigaataman talaga po ninda ining mga kaklase ninda. Iyo. So, Magayon ang day sharing po niya. so kayang nabubuli or Oo, ano. Tas oo. inda miso, parang parang ano sa inda po yan, gari Iyo. piguturong nindang kapamilya and Oo. ano talagang Yeah, tatabangan yeah. ninda. Kaya very proud ba kami sa mga estudyante mo po. Yes. So, ang role pala, madam, bako lang sa Indo as teachers. Opo, no? pati yung sa mga estudyante, oriented din po sinda. Very good. Pag tinawanan sinda kang mainstream students, oriented din po. Yes, Ini-orient ni Sir opo. Jeremy and ng advisor ninda. Oh, so gari arog ka ng gabos na naging way of life kang mga Opo, estudyante nindo. Opo. So dahil na iba, halos Opo. pantay-pantay. Para ma-feel po ninda na bako sinda may something na ano Yeah. po, kundi Yeah po. ma-feel nindang regular din sinda. Iyo. Pero sa pagiging pasensyoso mo, Franchel, Opo.
Ano pang ibang gari important learnings mo aside from nakaukod ka sa sign language, etc. Ano pang ibang mga learnings mo na pwede mong i-share mo yan sa nagdanangog na? Okay po. Naggarin ng film mo, nag-grow ka hali duman Yes sa kona po. ito, hali duman sa experienceang ito. Then, Grade 12 ka na ngunyan, Apo, ano? I'm grade 12 ka na po. So 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4 years, Sorry. more or less? 5? More 4 years. po. Anong nahiling mo na experience yan? Lalo kang nag-grow bilang sarong estudyante Okay. kang Legazpi National High School. Then ito po, yung gabi po na yung point of view ko sa mga bagay-bagay. Bako po ako agad nag-take sa mga serious po baga. Kunwari po, nakailing po akong mga LSENS, awag po ninda. Opo. Grade day ko iisipon agad na, hala, kakaiba po ini. Oo. Grade day ko, di ako bilong sa inda. Dapat, Akseptado mo na yan, sila, ano? accept ko po yung ano ngunyan, society po ngunyan na maski may kakaibahan po kita, despite of differences, Opo. nagkakasinaro gabos, like, day porket normal ako, may nagigibo ako Yeah. na day talaga ninda kaya. Oho. Minsan po nga ako yung warang gari ako yung ano, mas nalalangamangan po ninda ako. Oho. Gari ito po, tas na ang pagiling ko po sa inda mas alangkaw talaga. Iyo po ito na tigtabanga po ako to mag-grow as a student po Opo. na maging masinabot talaga sa society, sa palibot po na bako gabos na may weakness, Opo. is weak lang talaga sinda. Yes. Iyo po ito. Opo. Mas nagiging mas strong po sinda dahil sa weakness ninda. Edmond, paano mo yan pigakuan? Paano mo yan contribute sa gabos na estudyante kang National High School na sistemang iyan na pigtuturo sa kan mga teachers nindo na dapat inid may igwa kitang arog kay ni pantay-pantay sa gabos na bagay. Paano mo man siya pigsa sa buhay mo na pigi-share sa imong mga kapwa estudyante? Kapwa estudyante. Ayan. Ano po, oriented na po talaga kami, Okay. mga student na magkakaigo kan mga kaklaseng arog kaini. Siguro ang mako-contribute ko sa mga estudyante is mabigyan din sila ng awareness Opo. na ako actually po ako rin po is division federated SSLG kang buong division po kang Legazpi. Okay. So garo may in a position po ako na tawan man ki awareness so ibang school ka na igo kaming arog ka itong program or igo kaming tigtataong inclusive education. Yes. Garo nagtatao man kami ki awareness na sana sabuton man sinda tapos i-accept ta sinda. Himas na po. Yes. Madam, ano yan? Madam Florma. Nga po bilang parents, gura mo. Tapos siyempre, ang number one bagakan, so dapat mabilis ang acceptance mo, di ba, sa mga aki. Di ko iba na gari haluy ma-accept ang sitwasyon. Bilang ibang parents, ano pong gari learnings na nailing mo na nagkaigwa ko tulos ki open heart, open mind po dito sa imong aki, si Alfred? Actually, siguro para sa akin po, it's a gift. Yeah. Gift po siya. Gift, Kasi, yes. if I could just share, nung una ko pong pinatingnan si Alfred, ang reaction ng teacher or the one in a position was, happy sila na ako bilang magulang, Yes. kasama ko yung anak ko. Kasi ang iba daw po, sa lola, sa trusted yaya, sa auntie. So ako siguro, ngayon lang actually ninyo, sir, natanong din yun. Siguro for me, I see it as a gift. Yeah. Gift ng nasa taas, natanggapin ko. Yes. Kasi sino man po ang tatanggap ng Iyo baga. ganang kalagayan Iyo baga. po. Iyo baga. And I really see it for other parents who are listening. It's a blessing. Para sa akin po, it's a blessing. Yeah. Kasi hindi natin alam, and in many forms, I'm sorry, medyo sentimental Yeah, ako kasi sure. No problem po. Go ahead na. a blessing po siya. Iyo baga, ano? Di mo man aram ko In many ways. mong aki, di ba? Yes, sir. Di man aram. So talagang ikaw, regardless kung ano siya, it's a blessing and gift from God, sabi. Si Mr. po, kumusta? So with my husband po, Oh. pareho po kami, of the Yes, same yung wavelength important kami. sa Ugaring, husband and- ako bilang mother, Opo. I see it na, Mas close baga ni Ari. opo, dapat second in nature na ako ang Mga mas aki. ano sa mga aki po baga, sir. Yeah. And even if I could share yung kapatid ko when he also knew, syempre, yung isang kapatid ko sabi sa akin, ay hindi, ano yan, blessing yan. Yes. Blessing in different forms. Iyo baga. And para sa akin, hindi siya pabigat. Blessing nga eh. So, hindi siya pabigat from the time I knew he's special. Yes. Sa mga brother niya po,
So, duwa niyang brothers. Kasi Sa observation ko po, opo sir, sa observation ko, growing up, hindi naman mapa-perfect sir. Pero bilang kapatid, secondary na rin na yung love mo sa kapatid mo. But a bit of, iba lang po dun sa panganay. Pero the level of love and appreciation, acceptance, nandoon po sir. Nandoon. Very good. So, ang nahiling ko na learnings po sa mo, madam, sa mga listeners na, so acceptance, yes, lalo na sir. sa mga maaragong pa sana, maaraki pa sana, di ba? Regardless kung ano iyan, ang bottom line is acceptance. Opo, and magayon so sa imong sinabi na, regardless kung ano siya, regalo siya. Regalo siya. Blessing siya sa mahal na Diyos. Kamu tabi, Alfred, do you have any message to your family, to your mom, to your daddy? What is yes. your message to them? Message from my family? Yeah. To your family. They are thankful to me. Yeah. And they are helpful to me. While I was trying to take care of my parents. While I was in the school. And I was inviting me to enroll in LCNHS. Yeah. What about to your teachers, to your classmates, to your principal? What do you want to say to them? To your classmates, to your teachers. Classmates. Yeah. I'm thankful, right? I'm thankful to me, especially my teachers. That said to me that I'm really thankful, especially my principal from LCNHS. Okay, since you've been grade 9 in Legazpi City National High School, what was your first impression when you enter in high school at Pag-asa National, Legazpi City National High School? It looks pretty normal to me. Yeah. And I was first time to enroll. And I was in NHS. Yeah. Aside from like I was enrolled here in Narwis. And I was trying to invite my principal. Yeah. That wants me to enroll here. Yeah. Because I now high school, right? And they went to me here at the Yeah. school. Essentially, I have my school activities, just like I joined Hataw. Special program experiments. Hataw? And Dance? Hataw. Yes. Okay. What else? Hataw. Yes, What Hataw, else? I mean. What else? And Tennessee, the Red Beret from last year, from 2023. Yeah. We show our broadcast my drawings. Especially when I was in National Learning Top, I have a medal. Wow, congratulations. What medal was that? From the best dancer. Best dancer. Yes. Wow, Yes. Congratulations. Can you show us your best moves? No, just joking. I'll never do it. Yeah. Do it. Best dancer. Yes. You are a best dancer, the best. Yes, Congratulations with that. What are your other talents that you want to share? Other talents? Yeah, aside from dancing. Dancing. Aside from dancing. Painting. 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 Digital painting, I mean. Digital painting. Okay. I want. Yes. You said a while ago that you want to be an artist someday. Yeah. Wow. What is your best paint or painting that you have already made? That I Have you made already made a painting? digital only. Digital. Digital. Yes, Mas kwan ito, madam. Mas kwan ito eh. Mas kwan ito ngunyan. Mas iyo. Sugari baga sa animation? Animation. Very good. Very good. Aram mo, dako ron kami bin na mga nag-abroad na, di ko nga akong namit kaan, aki kipinay, Pilipino sa Disney World sa Florida. Kwan siya sa animation department. Ang tawag doon sa kwan sa department da, Imagineering Department. Imagineering Department. In charge siya kanso sa mga animation baga kan Disney World, etc. Pilipino siya. Isa sa mga talent niya ito. Kwan siya
exclusive tawag diyan, special child din siya during those years when he was in college. Pero sa Manila po siya nag-eskwela. So maugmaho na igwa kamo digdingon yan sa pag-asa na Legazpi High School para po sa tuyang mga kababayan. Okay. Madam, ano pa po ang gusto tang ihiras mo niya na pagkaagatabi sa nagdadangog? Madam Sally. Ito lang po ang Balap mo na lugod- pala. May tigas Apa. akong nabasa. Okay. Sandali lang ha. Sige po. May gusto po ako, ito. May gusto po akong i-enroll na aki. Ano po ang requirement sa paglawag kang aki sa Legazpi High School? Madam, tabi. Yung for grade 7 po, sir? Opo, or sige. or Anong dapat taon sila mag-enter? Pwedeng transferee o... pwede pong transferee Grade 7? or grade 7. Okay, sige po, madam. Welcome Ano po po ang sila. requirements? Ang alam ko po is birth certificate po and yung grades po nila, yung Yeah. yung Form 137 and Okay. yung card nila Mhm. during their elementary years. Yan Yes, po ito. yes. Okay, sige And po. may pigi-interview po ng guidance and minsan po si Sir Jeremy ang nagano. Pero with katulad po ni na Alfred, si Sir Jeremy po ang nag-i-interview sa kanila before sila na ano po. Yes, very good. Sabi ni Celeste Belga, what school po yan na pig-feature po nindo? Madam, ika na po ang paliwanag kan hapon. Ika na po ang simba, Gerara. Legazpi City National High School po. Yes. Ang ano mi po. Saro ka mo sa largest school, ano? High school, opo. ano? Actually, we are the biggest. Opo, Biggest. The Pero biggest. po ang population nito ngayon yan. Around 4,000 Grabe. students po. Opo. 4,000 pala ang pig-guide mong mga aki ko, na? Ganun po. Edmond, Opo. ha? Okay. Sige po, ano pa, madam? Baka may naligaman po kitang gustong ihira sa nagdadangog. Aside po aside po kang nasabi mi na pong mga programa mi and activities mi for our Red Parade, gusto mi na pong kaunining Yeah, opportunity to invite everyone po na bako lang po ini para sa mga estudyante mi. Everybody can join po sa Apo. samuyang mga activities na na-mention ni press. Very much welcome po ang gabos na mag-participate. And maugmahon po gari nga ni kami na bako lang kung ang school mi ang makakasabay mi, Yeah. kundi gabos na mga yaon digdi sa Legazpi. Yes. Very much welcome po kamo and maugmahon po kaming makasabayan nindo kami sa samuyang advocacy. Alfred, kindly invite them about our Red Parade activities. Yes. I Go ahead, want please. to invite them. Yeah. Go ahead. Red activities. Red Parade from activities. Mhm. And they are, They can join us. Mhm. yes, they want to join us. Okay. Yeah. They will support them to watch our fashion show Yeah. Oh, yes. Wow. on March 24. 6 o'clock a.m. Marampa ka? Magrampa ka doon sa fashion Opo. show? Wow. Very good. Kasama po si na Kasama Mami si and Mami? opo. Ay, Lahat po wow. ng mga mainstream students namin po Oh. and with their parents po. Yes. May mga sponsors po kami, Sir Henry. Sige ma'am, yung paki-acknowledge po. mga- Paki-acknowledge po. Hindi ko po masyadong memorize kasi So, abutan sana. Opo. Sige po. sina, Sige. nakalimutan ko po Pag may sina. nalingawan si madam, Opo, so pag abot sa sir, inukan I microphone, pressing kabon ano po. magromdom na dawa. Sige madam. Yung Ano yan? School? Ano po yan? actually yung mga friends po ni Sir Jeremy? Jeremy po. So si Opo. Dr. Jeremy, dakulo na amigo Opo, ka yan. si Pwedeng Sir- ansarong pages mo, maubos tabi. Opo, 2 pages, ubos gariday ko na- tabi. baka po kaya may Yeah, malingawan okay. ako, sir. Gariday Yes. na lang po ako ma-mention. Baka Yeah. may malingawan ako. Opo. Okay. Na, ano po. Pero, yung mga friends po ni sir, sila po yung magbibigay ng mga isusuot ng mga Ay, mainstream very good. students Very good. with their parents. And kasama din po kami mga sila pong mga student Yeah. leaders. Yes. Kaya po, maugmahon po sigurong makasabay po kamo sa Anong pizza ito, Madam Tabi? Sunday? sa Sunday po. Anong oras? 7 p.m. po. 7 p. Itong parade pala? Sa Ay, yung parade po sa 22 po. 22 is... Friday po, sir. Anong oras po yan? 3 p.m. 3 p.m. 3 p.m. Oy, po Trisha, ang ano po. Trisha. Shara, pakinot mo kayo ng 3 p.m. na parade ninda from sa Sawangan. Apo, sa ay Sawangan cover ta. po. Padala kitang reporter duman boda. Opo, Sa Facebook. Iyo ba? Magayunon po yan, Sir Henrita. 22? Gabos pong mga 22. estudyante may. Yes, yes, yes. Na mga Opo. ano po. Ay, na- ipakover ta ka po, madam, sa Apo. 20 sa Friday Apo, para sir. makwanta mas lalo ining sa tuyang raid parade Apo. sa 3 o'clock po ano 3 from PM Sawangan po. to ay from Legazpi City Marker to Sawangan po. aya Na- doon sa digdi sa Apo. may Boulevard Apo, Boulevard. sir. Sige. Okay. So,
Sige. And kung mi naman Yeah. po ning opportunity, Sir Henry, na magpasalamat po sa DCGB. Yeah, Na anytime ugmahon po. po kami na palagi ming nakukuha ang At, kan next year, DCGB. madam, dumigyan naman ka mo. Opo. Kaya, Next year naman. Oo. Ugmahon po, sa tig-apot nga ni po ako ni Sir Jeremy before po si Sir Yeah. nag-ali. Actually, Sir, Ay, si nasa Dr. Paris Jeremy po nga. si Sir Jeremy Ay, to wow. promote Social na our lalaki ini, inclusion. Opo. Nag-promote siya kayo ni? Opo, Very good yung talaga. sa Oo. Kaya bako lang po for Legazpi ang ano ni Sir Yeah, ang mga yeah. po kasi Ang worldwide na Europe po. na pala Opo. siya. Worldwide na ha. Opo. Pero maski po yaon si Sir duman sa Paris, monitor niya po Yeah, kami kung yeah. ano nang yung kung ano na po yung activities progress. niya about the Red Parade. Yes, very good. So maugmahan po kami na palaging open po ang DCGB para sa muyang eskwelahan, Yep. sa mga activities. Actually, last time, January, Edmond, no, pumunta din tayo dito. Iyo. For, Yung apo. kasabay ka kang last year? Talaga. Apo, Nakula sir. ka na. Okay. So, Sige. on behalf po of Sir Jeremy and the Legazpi City National High School, gusto mo pong magpasalamat, Sir Okay. Henry, and sa estasyon Yeah po. po. Maraming salamat po. Thank you, Ma'am Sally. O Edmond, digwa ka ki parting words sa mga listeners ta. Being the SSLG president. Go ahead po. Ayan. So, gusto ko lang pong sabihin na inahananyaan po namin kayo na samahan kami sa advokasiyang ito, sa campaign po ito para sa ating mga minamahal na SPED learners. Ika nga po nila, no one left behind. Yes. Samahan po natin sila at sama-sama po tayo tungo sa isang inklusibong mundo po. Yes. Yun man lang po. Very good. Miss Franchel, So, parting ayun words, po. please. Tig-imbitan mo po mi po kamo na makisaro man po sa Red Parade na gaganapon po sa March 22. Then about po duman sa dinner for a cause to support our Elsens po. Then I hope you will support us and yun lang po, have a great day po ahead. Thank you, Miss Franchel. Ma'am, ano pang mensahe ta sa mga parents tabi na nakaka-experience sa kiaro ganung sitwasyon or maski sa mga would-be family tabi, anong mensahe ta? Go ahead, please. Bilang isang magulang po, ako po una gustong magpasalamat sa LCNHS for this opportunity. Habang nakikinig po ako sa kanila, I have this great hope. Iyo, magayon It's real a great hope for students or kids who's having this special needs. So sa mga magulang po who's a bit having a hard time na tanggapin, niya naman po, it's actually a grace from God. Apo. So ang kailangan lang naman, titingnan mo lang at bubuksan mo yung inyong puso. Yes. And I believe it's not a hopeless case because we have LCNHS and I'm really proud as a mother, as a parent na my son belong to LCNHS where I see that they really love and appreciate and see more than beyond what their incapacities or disabilities. Yes. And anything that they can offer, parang mas nabibigyan ng hope ang mga kabataan or mga batang kagaya po niya. Salamat po. Thank you so much po. Thank you so much. Ano yan? Alfred? Yes. Yeah, what about you? Your parting words to our listeners. Yes. Your closing message, please. Yes. Yeah. For this. And I want to try to thank for you because you want to have a radio happening from me. And Yeah. especially SPEDs learners. I want to invite me from here. Yeah. Thank you, Alfred. Thank you, Alfred. Thank you po, Ma'am Sally. Thank you so Sir. much po Thank you sa so Endoga much Boss. po. Alright. Thank you, Dr. Jeremy Cruz. Padi, enjoy Paris. Grabe. Pasalubong tabi. Alright. Sige po, mga tukang, magbabalik po kami. Magalipas lang kan mga patalastas. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex 40 Capsule. Ang Plemex 40 Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika.
magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1 milyong Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. K2D Kito ko Christopher ko K2D Christopher ko Serbisyo ko sa segundo distrito. Sarong simpleng tawo, nag-agi sa pagtiyos, aktibo sa pagtabang. Asin kada ko lang nagibo, totoong makatawo, kada ko lang napatunayan. Yan ang idol ko, maski wala sa pwesto, sa pagtabang ay alisto. May mga konkretong mga plano, asin programa sa mga albayan. Bukun pa ka ito, subok na serbisyong ko, ang idol ko sa segundo distrito. Kito ko! Babae lang ako. Kaya huwag niyong sabihin, kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Katadhana akong maging nasa ibaba. Hindi totoong babae ang mas malakas ang kasarian. Siyensya na mismo ang humusga. Babae lang ako. Panahon na para baliktarin natin. Babae lang ako. Siyensya na mismo ang humusga. Babae ang mas malakas na kasarian. Hindi totoong Katadhana akong maging nasa ibaba. Kaya kong pumantay o humigit sa mga lalaki. Kaya huwag niyong sabihin. babae lang ako. Isang makabuluhang buwan ng kababaihan mula sa inyong senador, Amy Marcos. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang gift. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan po lagi kay mayor nonoy kap. Pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nindaga sa banwang daraga. Pinapaisi na pwedeng makakuha ng 10% diskwento ang mga warang moroso sa daga para sa hunyin na taon sa mga makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 27, 2024. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019.
Bako lang po iyan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 27, 2024 para sa nasabing diskwento. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong